Isang jeepney driver na si Tatay Boying ang hindi napigilang maiyak matapos siyang gulatin ng isang pasahero na hindi pala ordinaryong pasahero kundi mismong anak. Hello guys, welcome to today's Topic TV. Tatay na jeepney driver naiyak sa sorpresang pag-uwi ng anak na OFW. Isang jeepney driver na si Tatay Boying ang hindi napigilang maiyak matapos siyang gulatin ng isang pasahero na hindi pala ordinaryong pasahero kundi mismong anak niyang 5 taon niyang hindi nakakasama. Ang anak niyang si Lizette, isang OFW, ay planado ang pag-uwi para sorpresahin ang ama. Ayon kay Lizette, kahit kaya na niyang suportahan ang pamilya, hindi pa rin tumitigil sa pagpasada si Tatay Boying para makatulong sa gastusin sa bahay. Sa kabila ng pagod, init at hirap ng biyahe, hindi alintana ni Tatay ang pagod dahil para sa kanya, ang pamilya ang inuuna. Ngayong Father's Day, isa na namang kwento ng sakripisyo at pagmamahal ng isang ama ang nagpaluha sa marami sa social media. Kasabwat ang kaniyang ina na nauna na niyang nasurpresa, iniabot nito ang bayad niya umano, subalit hindi ito peso kundi pera ng Japan. Dito ay nagtanggal na ng face mask ang kaniyang anak. Sige po. Sa Lawis po. Sige po. Apo. Sige po. Ay, hindi po kayo doon. Sige. Dito ay parang napansin niyang kamukha siya ng kaniyang anak, pati ang pagsasalita at ang kaniyang pagtawa. Sige po. Apo. Sige po.